yung kabuhayan ho ninyong yan, minsan ba naisip nyo na rin na, kasi may mga pag-aaral, yung sinasabi dito sa Central Luzon, halimbawa, nasa 50 years old daw yung average age ng mga magsasaka. Maraming mga anak ng mga magsasaka ang ayaw nang magtuloy din doon sa trabaho. Hindi ganun kalaki yung kinikita, pagod, mainit, bilad sa araw, ulan, tapos susugal ka ng puhunan, hindi ka sigurado kung ikaw ay kikita. Sa inyo ho ba yung mga anak ninyo, o kung may mga mas younger, mas batang henerasyon, sila ho ba ay interesado pa sa nagawang kabuhayan sa ngayon? Ako naman po sa yung anak ko naman po ay may interest din po sa lupa kasi po naniniwala kami na ang biyaya po ng lupa ay laging sagana. Alam po namin na halimbawa po sa mga panahon ngayon na namamasukan ka na halagang 450 ang araw mo, nakapix po na 450 ka lamang. Pero ang biyaya po ng lupa mayaman. Pag po tayo ay nagsumikap at binigyan natin ng pagmamahal, ang pag-cultivate ng lupa natin, bibigyan din po niya tayo ng saganang ani. Alam din po ng anak namin na pag pinagyaman mo yung lupa mo, pagyayamanin ka rin ito. Kayo ho, Ma'am Belinda, ganun din ho ba yung mga nakababatang henerasyon sa inyong pamilya? Ako po kasi, kami palibhasa, pinalaki po ng magulang na pagsasaka. Kasi po, sa panahon po ngayon, nakita naman po natin na pandemya. Kung ano lang po yung ani mo, yun lang din ang kakainin mo. Kaya po yung mga kabataan, lalo pat mga anak-anak namin, pilit nilang sinusundan. Kahit ganun man na dumadaan kami sa struggle, kasi namumulat sila na pagdating ng araw, pag walang magsasaka, walang kakainin. Ang bawat Pilipino, lalo pat mahihirap. Yun po. Oo, alam niyo ho, yan, mga kabalin, mga kariyan, nagiging emosyonal ho itong ating mga bisita dahil hindi ho biro yung usapin sige po, may tissue tayo dito, madam. Po. Ito po ay usapin ng usapin ho ito ng kabuhayan, more than ho dun sa usapin ng legalidad. Ito ay usapin ng kabuhayan, usapin na malapit sa sikmura ho ng ating mga kababayan. Ano na ho yung inabot doon sa usapin nung sa korte, sa distribution ho ng lupa? May mga nababasa ako, may mga may decision yung Supreme Court. Petitioner Sumalo Homeowners Association sumalo sa Hermosa Bataan laban sa Pamilya Lito. Sa akin po, yung sinasabi po ng DENR, nung 2000, itong 2002 lang po, inilabas na po nila na, di ba, na baliktad po yung desisyon na ng CARP, yung lupang Sumalo. At na-RP title na po, naka-RP title na po itong lupa na to na-RP title po nitong 2022. Bago po kami nagibaan, 2 months na bago kami nagibaan, nilabas po na RP title na po. Sa pamamagitan po ng DENR, sila po yung nagtrabaho po nito. Kahapon po, nagtalaga ang DAR Central ng Task Force Sumalo na kinabibilangan po ng mga ibang kawani po ng gobyerno tulad ng DOJ, PAW, CHR, tsaka po ng lahat po ng matataas ng DAR. Ngayon po, dahil nga po sa usapin ng CA na patuloy na ibinabato sa amin na hindi daw po pwedeng ipamahagi ang lupa dahil meron pong CA decision, nabanggit po hiniling din po namin sa DAR na mag-intervene po sila. Tulungan po nila kami na mag-file po sila ng MR sa CA para po sa sa issue na po na yon. Na sabi naman po ng DAR ay gagawin naman po nila. At tulad po ng sinabi rin nila sa amin na hanggat walang TRO ay hindi po titigil ang pamamahagi ng lupa. Pero natigil po yun noong nakaraang taon. Ngayon po, kahapon po sa pag-uusap namin sa conference namin sa DAR ay sinabi na rin po nila na itutuloy po ang ganong proseso hanggang makarating po sa CLOA at distribution po sa mga tao. Meron ho ba silang naibigay na timeline pag doon sa usapin ho ng CLOA o yung Certificate of Land Ownership? Wala pa po silang timeline na binigay. Miss kahapon, pero nung nakakaraan po, meron silang timeline na hanggang May 1 is nasa distribution na kami. Subalit nga po, lumabas po yung CA na yan, pero kahapon po wala silang binanggit na timeline. Yung pinag-usapan ho nating lupa dito for distribution, 154
hectares, ano? From 214. Para lang sa kaalaman ng ating mga manonood, Ma'am Belinda, ano ho yung nangyari doon sa ilang bahagi nung lupain? Kasi 214, 154. So merong mga nasa 60 hektarya yung hindi kasali doon sa distribution. Yung 154, sir, na pinatawag na po kami dyan sa DAR. Na pinakita na po yung mga chop-chop, paghahati-hati. Sa 213 potential beneficiary na mga magsasaka, ang sukat po na ipinakita po ng DAR, batay dun sa paghahati-hati, magkakaroon ng kahahati bawat isang beneficiary na 6,300 mahigit sa bawat potential beneficiary. Na kung saan dapat ang timeline na sinasabi ni kasama kong Lueda, nung nakaraan po yan, pinag-usapan na dapat May po talaga, hawak na namin yung CLOA. Ang ano lang po doon, yung nagkaroon po ng CE decision. Kaya po, siguro hindi dumating doon sa pamamahagit. Ang pagkakaalam ko po bilang isang leader, yung aming papel, nandito na po sa Region 3. Para na po mai-forward sa LRA para po doon sa pagre-rehistro po ng mga CLOA. Iniutos ng Department of Agriculture o DAR ang pamamahagi ng lupa sa mga benepisyaryong magsasaka sa kabila ng desisyon ng Korte Suprema na hindi ito angkop para sa agrikultura. Pero giit ni Danny Beltran, ang Estate and Community Development Manager ng River Forest Development Corporation na pagmamay-ari ng pamilyang Liton, dahil sa desisyong inilabas ng Court of Appeals, hindi maaaring magpatuloy ang DAR sa mga proseso ng pagkuha at pamamahagi nito. Titled yung lupa since 1911, at na-acquire yan ng pamilya Liton noong 1930s, Pero nagkaroon yan ng problema nito na lamang pumasok yung land dispute na may kinalaman sa Comprehensive Agrarian Reform Program. But before na-cover yan ng CARP, meron ng Supreme Court decision dyan noong 2007 na pinapayagan na yung conversion ng lupa at kinikilala na pwede nang gawing industrial yung lupa. Ang problema lang, nagkaroon niya ng issue sa CARP. To cut the long story short, itong last December, naglabas ng decision ang Court of Appeals at ina-uphold niya yung nauna ng decision ng Supreme Court. Sinasabi doon sa Court of Appeals decision na hindi saklaw ng Comprehensive Agrarian Reform Program ang lupa ng Sumalo. Sinasabi doon sa Court of Appeals decision na nagkamali yung DAR Secretary sa pag-revoke niya sa sa conversion status ng Liton property, At sinasabi yun yung malinaw na katibayan na pwede na kami magtuloy-tuloy doon sa Ang problem, merong mga tao doon sa gitna ng property. Ang posisyon diyan ng may-ari, ipamamahagi namin yung lupa doon sa mga nakatira sa barangay. Kung saan nakatira yung mga residente, 17 hectares yun, ipagkakaloob namin yun sa mga nakatira. Huwag lang nilang harangan yung development program na ginagawa namin sa kabuuan ng Sumalo. So itong mga usaping ito, mga kabalin, mga kariyon, usapin ho na nandyan sa proseso ng sabihin natin legalidad sa may korte. At nandyan ho yung may CA decision, merong sinasabi itong agrarian reform. Kumbaga sabihin natin mga technical pero ito ho, samantalahin ko yung pagkakataon. Kumustahin ho yung sitwasyon naman doon sa inyong nararanasan sa lupa, sa inyong barangay, sa inyong komunidad. May mga reports ho na kaming hagilap na merong nangyayaring harassment di umano, sa hanay daw ng mga magsasaka. Iba't naman po siguro talaga ng pakikipaglaban sa usapin ng lupa ay ang mga harassment na nangyayari. Sa lugar po namin, tulad po nga yan, yung mga officials ng barangay namin ay marami na pong kinasuhan. Paano ho sila nakasuhan ng syndicated estafa?